guys, welcome again to my channel. This is your Ate G again. So guys, ang topic natin for today, hulaan nyo kung ano. Charot lang. Ang topic for today is about sa bahing or sneezing. Bakit ito ang napili kong topic for today? Mostly kasi mga tao ngayon is hindi na maiwasan yung mga pagbabahing-bahing. Ganyan dahil sa grabe ng pollution sa paligid natin, guys. And hindi lang ito ang pinagkukunan or ang dahilan bakit tayo nababahing, guys. So, iisa-isahin ko po sa inyo, guys, today kung ano po ang cause ng pagbabahing natin dahil para na rin po sa kaligtasan lahat, and para alam niyo po kung ano dapat yung gawin once na mangyari po sa inyo ito. So, inaantay natin, guys. Just watch this. Sneezing is caused by irritation to the mucous membrane of the nose or throat. It can be very bothersome, but is rarely a sign of a serious problem. Sneezing can be due to allergy to pollen, mold, dander, dust. What is the treatment for sneezing? Okay, you may be able to stop a sneeze by tickling the roof of your mouth with your tongue after about 5 to 10 seconds. The urge to sneeze may dissipate. Another tongue method involves pressing your tongue hard against your two front teeth until the urge to sneeze passes. What is the best medicine to stop sneezing? For runny nose, watery eyes, and sneezing? When you have a cold, your body makes chemicals called histamines that leads to sneezing, a runny nose, and watery eyes. Over-the-counter antihistamines such as chlorpheniramine and diphenhydramine block this process and can relieve those symptoms. Here are the best remedy for sneezing and runny nose. Home remedy. First, you must drink plenty of fluids. Drinking fluids and staying hydrated when dealing with a runny nose can be helpful if you also have symptoms of nasal congestions. Drink hot teas, humidifier, facial steaming, hot shower, nasal spray, and warm compress. So, okay guys, ngayon po nakita niyo po ang about sa sneezing or sa bahing. So, may isa pa po akong i-share sa inyo, guys, regarding po pagka bumahing po kayo. Ito ay based sa experience ko, guys. Ginawa ko po ito, talagang siya ay mabisa, guys. Pagka once na grabe ang bahing nyo tuloy, ang gawin nyo po, kumuha po kayo ng isang plangganang maliit lang, then magpakulo po kayo ng konti lang na tubig. Then, pag kumulo po siya, ibuhos niyo po ito sa planggana. Lagyan niyo po ng kaunti lang na Vicks Vaporub. Then, mag-steam po kayo, guys. Kahit mga 3 minutes lang po. Huwag niyo po siyang sisinghutin ng grabe. Pag sininghot niyo po, inhale. Then, exhale niyo po sa bibig niyo po, guys. Ganun lang po ang gagawin niyo. Then, pagka medyo kaya niyo pong idot-dot ang towel doon sa sa tubig na mainit, idot-dot nyo po siya. Then, dot-dot, ibig sabihin po yung parang babasain nyo po yung yung towel doon sa water. Then, ilagay nyo po dito sa ilong ninyo po. Dito lang po sa bungad ng nose ninyo. Ganyan, dampin nyo lang po ng ganyan. Like, pakita ko po sa inyo. Halimbawa po, ito yung towel nyo. Then, yung kahit ito lang po, ilublog nyo ng bahagya doon sa tubig. Then, pagka nabasa nyo na po ang towel, iganyan nyo po siya. Yan. Then, medyo tagal-tagalan nyo lang po. Pagka hindi na mainit siya, ilublog nyo uli. Then, ulitin nyo po. Kasi yan po ay based sa experience ko, guys. Kasi pagka bumahing talaga ako, guys, sunod-sunod eh.
Kaya nga hanggat maaari ako nakakaamoy ng kung ano-ano guys. Kasi once na may masinghot ako na hindi ka nais-nais, ayan na, tuloy-tuloy na yung bahay ko sa sama ng pakaramdam ko. So, yan po ay i-share ko po sa inyo para makatulong po sa lahat. So, okay guys, gaya po ng dati, please like my video kung nagustuhan niyo po ang aking topic for the day and share. Comment below for any suggestions and comment lang po regarding lang po sa aking topic. And don't forget to subscribe and click the notification bell for my upcoming videos para po ma-update kayo sa mga paparating ko po na mga healthy tips and tutorials. So guys, once again, thank you for watching and God bless us all. Bye-bye!